Bakit ka nag-agree kay Dad na magpakasal tayo? What's wrong with that? We love each other. Hello, Esper. Nandito pala si Clara eh. Dito ako sa harapan ng bahay niyo. Will? Tingnan mo ako. Saan tayo nagkita dati? Bakit alam mo pangalan ko? Alam ko may tinatago kang sikreto sa akin, Esper. Hindi ako titigil. Hanggat di ko naglalaman mo. Kahit pa hindi sabihin ay... Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.